Nahanap na 5 taong gulang na batang ilang araw nang nawawala sa Angeles City, Pampanga. Dinalang musmos ng lalaking tumangay sa kanya sa Novaliches, Quezon City para mamalimos. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio. Hindi mapaghiwalay si Lola Teresita at ang 5 taong gulang niyang apo na si Ali nang magkita sila sa Novaliches Police Station ngayong Huwebes. 4 na araw na wala ang bata matapos siyang tangayin ng isang lalaki sa MacArthur Highway sa Angeles City, Pampanga. Masayang-masaya kami. Lahat ng pagod namin nawala. Lahat ng lungkot at pag-agam-agam na na inaano namin. Ngayon wala na lahat kasi nga nakita na namin siya. Natagpuan si Ali na namamalimos at nangihingi ng pagkain sa Novaliches, Quezon City. Kasama ng bata ang lalaking tumangay sa kanya. Nakita lang siyang nasa gilid ng kalsada ni Janet kasama ang kanyang asawa nung mga oras na yun. Kwento ni Janet, pamilyar sa kanyang bata dahil napanood niya raw sa balitang tungkol sa nawawalang bata. Pero nag-alangan daw silang mag-asawa nung una. Aligagana ako na nanginginig na yung katawan ko, sabi ng lalaki. Anak daw po niya yun. Sabi ko, sige po kuya, ganito na lang. Kasi wala po akong dalang phone eh. Sabi ko, baka pwede kuya, sa barangay na lang tayo mag-usap. Hanggang sa iba na yung sinabi niya. Anak to nung kinakasama ko dati. Nang tawagan daw nilang magulang ni Ali, kinumpirma nga nilang siya ito. Aminado naman ng 35 anyos na si R.G. Santos na siyang kumuha sa bata. Pero depensa niya, naabag ako sa bata tapos baka makuha ng iba na ang alakal o kaya mahulog ko sa overpass. Tapos yun, ang mali ko, sumayo po ako ng jeep. Todo tanggi naman ng sospek na ginamit niya si Ali para manlimos. Karga ko lang po siya pero ako po yung gumagano. Desidido ang pamilya ni Ali na kasuhan si Santos. Kung hindi mo siya dasampahan ng kaso, kung hindi siya ikukulong, maring gawin niya pa sa ibang bata yun, hindi lang sa kay Ali. Tinitignan ngayon ng mga pulis kung miyembro ba ng sindikato ang sospek. Ito turn over siya sa Angeles City Police at posibleng maharap sa kasong kidnapping. Isa sa ilalim sa medical legal si Ali para malaman kung inabuso siya ng sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5. Mga kapatid, Jiggy Manikad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.